Apay pare papanam, nasapa ka mo nagpasyar. Tari pare, tindaan. Manamang gumatang ti 3 in 1. Kasdiya pare, kung ano arak tagatangom. Yakin ni pare. Nagsapaambay lang, arak man at tapanunot mo. Hanot pare, no kaya murog yan tam. Adu pa aramidot ki balay pare. Among malibagat ko, malmalam di trabaho. So siyak lang taga-over to ubingan. Aywang gayam pare, nya, minamtagad na malaw. Kita ka pare, tawan magaw-over di ubing ko. Katipaw awir mo sa balin pare, tamakainom ta. Sino nga yung matagaw-over nga raw? Kaya ikapsa mo na. Adu mo lang trabaho na pare. Na makasangpol ako ni bagat mo pare, basta ginom ta na malaw. Lalo na ang madyak makainom mo pare. Apay pare, mabutang ka gini bagat mo. Landres. Haan ba't kasjay pare? Kung sumampot sunod kami trabaho, saklat tamot agubran, siyempre napanlog mo. Unin Andreson. Di mo di kakardamdam magbalin Andres. Madi pare, tagagluto ko nagaw-awirag pa'y damdama. Apay sika, awan taramida mo. Kitanda pare, nagpagkatibaso, kinagbalasa ti baraha. Maya tata trabaho mo pare, trabaho ti sadot. Siyempre pare, siyak batas di balay. Kasla kanyam Andres. Apay ni kumare, yatubra na mo. Kasi trabaho na pare, sales lady di department store. Kasjay pare, sino nga gagaw-awir di anak yaw? Kay kabsat na nihipag ko. Bagmanta kaya't nagaw-awir. Tapos sika, agininom ko nagsugsugan lang. Talaga kasta pare, naanos gamin ni bagat ko. Madi ka nga tama ba inta sawam, kastalata-ramido maun. Yang ay kabayin ko pare, kaasawak mo. Uray, di ka nagbabay tararamido maun. Isumot kinayat ni bagat ko. Uray kung masikati kinayat na ni bagat mo, madi kung makasati trabaho ma. Inya ko mapare, no kasto ti aramid ko. Nakadakdakil tabagin pare, buti lang ti arak tamong ngay nga to. Apay kasta kag sasaw pare, sikat imang bibiyag kanyak. Haan mo pare, mabahinat na din ni bagat mo. Gapo pala ti trabaho, tapos sumampot. Suna pa nagluto ti pangmalumyaw. Numabartek nak, makaluto ak pa'y garab. Haan na talaga pare, yan napartik ka garudo yun. Kita man pare, ori si ka, numabartek ka, hindi ka mo lang makalutaw. Madimot kasi di kahit ko sa akong pare. No kasi kumamot sumampot ni bagat mo, sika kumamagluto. Tanabanog mo nga nagtrabaho. Haan ka pala kumamagiinom pare. Pakibibiyang kami pare, amok tera ramida. Si kanto pa, hindi to pa pakpakilaman tabiyag mo. Ori Andres ka. Padyaya kong pare, kanya lang, bawas bawasan lang ti pinaginom ti pinagsugal mo. Taan mo makatulong di pamilya matay. Nawatan pare. Apay pare, apo paadi kan samot ten. Agsir-sir mong kamot ten. Malin sa taramid mo na pare. Haan ka sirsir mo nang pare, bagbaga lati pudno. Sika ngay, yan ay pundar mo di pamilya mo. Awang pay di ba? Awan pa'y tatta pare, pero nganain, yung mga bakak sugal. Di ba ni bagat mo tinagpatak di balayaw? Sakpay ti mababa yung taugali mo pare. Imbis nga si kumatig sapul ti para di pamilyam. Si kamo ti sapsapulan na ti panginom mo kung pangsugal mo. Kasla ka la, perfecto nga tao. Di ba kasta mo laramid mo iday? Hindi aja pare, nung nagbago akong para ti pamilya. Si kamo na nagsusuro kanya kadadi na kita ramid nga ata. Kinayat mo mo't, di ba? Namo lang nga kasi tinangyari, madyak lang ko man nagsugal din. Bagpay ta ni bakit ko lakta. So lang makasasikaso kanya, nga sika, binaybayan da kan. Kasanom na ibaga nga binaybay anda kon pare. Agaw-awid na pelang mo di balay. Pure ka na yung nagaw-awid din bakit mo di balayaw. Nung kanain na ka na mo makikita nga gininom, nagmadistrict na ni bakit mo. Apay, mo makasi di balay may. Kana mo makitkita jay. Ata ti pinagkulang pare, nung babapan ni bakit mo di balay, bagbaga na mami nga riri na panggip kanyam. Apay, nagmadis mo di bakit ko. Hindi pulong kaya. Titiisin na lang ay sakit nga maririk na kanyam. Banbanog kasasapol kay pakpakan na kanya yun, tapos sika, gininom ka lang. Apay kami, hindi na ibagbaga kanyak, ta problema na. Kasano na nga rin may bagay problema na, ano si kamot ti problema ni bakit mo? Uri lang makasangit no ka ni bakit mo, ni bagbaga na problema na. Maasi kamot Nagdrama-drama lang ajay. Nahilig kami ni bakit ko ti drama. Drama ba ajay? Halos awang mabating nga kwartanan, may gatangan lang ka lang ti arak. Jay anak yo, kaan na pa yung masangon, tanabanog mo tayo. No si ka kumamot ti agasikason, puro lagamin arak, tamong marami ito. Damot hipag ko nga gaw awerji Anak mo adi pare, nyalay bagbagada kita naikawanga maon. Nalaing ka nga ginom, nalaing ka nga sugal. Tagitati panakkel mao. Baya magijay, nahangkumot soda pakibibiyangan. Sa bagay, nawaman po una mo na ka, gilako ka man ti gamit ko na. Haan nga paiso ata. Apay nakita mo, nga nagilako akong gamit ay. O hindi na minsan, tini pare Bogs,
Baga na kanya ngayon lakom ni may sa TV yaw, tadala pang sugal mo. Baga lagag kinibari buksan. Ahan na ibagbaga kung sino-sino eh. Makasta ka na yung aramid mo pare. Baka may saldaw, awan to di pamilya mo. Inya kaya mo sa uwan pare. Natalawan dak. Gun pare, kasi ito makikita ang mangyari. Di ang talaw dalat ta. Sige, ikatawam tatam pare, adan to latal daw, talawan da ka gidi kabalay mo. May samtulangan na. Woo! Ang nga mangyari ata pare. Basta orayong lang yal daw, nga ni Apo tagsingir ang aming aramid mo. Sige, malis ako, taperamidog. Kapay kasta tarupang pare, sila nang inangal daw. At paiso jim bagang pare. Sa bali talaga nun ay apot yung singer di aramid ko. Kapay pare, yan nangyari. Tinalawan na di pamilya kong pare. Di dapat nagpakadan. Binagaan ka din pare, nga mahang ka mamati kanya. Pasensya kan pare. Tatam mo kon no kasano wag may maysan. Kahit ko magsublidan. Nagbago ako. Sige pare, apang may katungtungan ni bakat mo, kaduan ni bakat ko. Tay bagami no kaya mo makita sudan, barbaring dumog kanyami. Sige pare, tabagwag ti sarili kon. Ana agsubsugal ko na gininaw mo. Pagpaypayso ata yung bagang pare, pamilya to na ang madiag itag bisyong. Ta makatulong ka mo di pamilya. Pasensya kan pare. At tapay lang, dakkel pasalamat ko kanya ni kumare. Pati si kayo raman di problema. Okay lang nga di pare, basta importante, makadam ulit yung pamilya mo. Basta sumarunaw, madimol ulit na nagiging aramid mo na. Sige pare, salamat. Tataan mo kon. No kasano ti rigat na maawa ng pamilya.